Good day, ngayon gagawa tayo ng sequential blinker using the Arduino Uno. Kailangan natin ng jumper cables, breadboard, the blinker. So after paglagay ng ating LED lights, isusunod naman natin yung ating Arduino Uno. So yung Arduino Uno natin is kamuli na mabili natin sa Lazada or Shopee. And yung may kit na nito is nagkakalaga na around 900 pesos. Pero yung itong akin is binigay lang yung ating viewer. So maraming salamat po sa iyo. And dito, yung lahat ng negative side ng ating LED is i-connect natin through the use of jumper. After ma-connect lahat ng ating negative side ng ating LED is i-connect naman natin siya dun sa ground o GND part ng ating Arduino. So makikita niyo dyan may GND or meaning niya is ground. Pwede naman dito sa kabila pero ilalagay natin siya dun sa may katabi ng number 13. So ayan, meron na tayong ground o yung negative side ng ating LED. And after that, susunod naman natin is yung positive side ng ating LED na i-connect natin dun sa number 13 ng ating Arduino. So dito, makikita nyo dyan yung part dyan. So other part ng ating resistor, which is LED number 1, is ilalagay natin dun sa number 13. Yung LED number 12 is ilalagay natin dun sa second na LED nakalagay sa ating breadboard. So ayan, sundan nyo lang po yan. So after ma-connect lahat ng connector, ang susunod naman natin gagawin is
i-connect yung ating Arduino dun sa ating computer. So, sundan nyo ako kung paano natin ipaprogram itong ating Arduino para magkaroon tayo ng sequential blinking lights.